Pwede makuha hanggat hindi Hindi. naka 100. Kailan papatong ka ng Pero 100? tuloy-tuloy naman. Tuloy-tuloy naman. Tuloy-tuloy naman. Kaya si Justin siya tagalagay ko ng, ikaw pala maglalagay ng space ng advertisement sa ads. Ah, Kailangan tinatanggap mga 8 pataas. Pero pagka 5 minutes, wala, ilan lang, dalawa lang. Kaya hindi maganda. Doon natututunan namin yun, doon sa mga sa Saudi. seconds lang 15 seconds lang normally yung Oh, pero commercial doon sa video mo, pwede mo siyang lagyan ng space para magkaroon ng advertise. Ikaw mismo maglagay. Kasi pagka in-upload mo at pinasok mo na sa YouTube channel mo, dadalawa lang halos ang papasok na advertise niyan. Pero pagka marunong ka maglagay, doon sa 8 minutes, at least mga 4 na ipapasok doon. Pero pag humaba pa ron, mas maraming advertise na ipapasok. So, problema nga pala nitong videos na to, ano ba tawag mo ron kaya? Nangangatog, nagpapalya. So, chinik namin yung iniska namin, walang nakuhang problema. Andyan nga, may scanner doon. Saan ba yung scanner? Pinakita mo. Ayan, walang fault na nakukuha. So, ang gagawin namin ngayon, imamanual namin to, diagnose kung saan may problema. Paandarin mo nga dyan, John. Yan yung condition nun pag andar niya. I-rev mo nga. Ayan, nagpapalya-palya siya. So usually ang problema nito, pagka ganyan, pag nagmamanual diagnose ka, isa-isahin mo tong coil pack niya. Kung yan nagbabago pag hinugot mo yung harness ng coil pack niya. Diyon, halika rito. Hindi mo siya mahalata, pero pagka nagre-rev ka, doon mo maririnig yung pagpapalya-palya ng makina. So ngayon, imamanual ko lang siya. Hawakan mo itong lid. So, basically, ito lang naman yung paano siya ilaraginos ng manual eh. Katulad niyan ko yung nakikita mo, okay yung andar niya, di ba? Dapat pag tinanggal ko to, mag-iiba yung idling niyan. Lalo mga ngatalalo yan. Ayan o, di ba? Nagbabago. So yan, bumalik siya sa tamang idling. Pero yan, mayroon pa rin problema. Ito problema niya, number 3. Titingnan natin yung 1 and 2. Kailangan magbago rin yan. O, nagbabago rin o. Makikita niyo yung pagbabago. So, proceed tayo sa number 2. Wheel pack niya, nagbabago. Itong number 3, ito lang yung testingin natin kasi nandito ang problema. Yan. Walang nagbago. So yung coil pack na ito, maaaring may problema. Pero bago tayo dyan mag-proceed, titignan muna natin spark plug niyan. Wala talaga. So, pero ito kuya, positive to. Ito ang problema nito kuya. Hindi nakuha ng scanner, walang walang fault na trouble code na nandun sa memory niya. Hindi nakuha. So, ito tatanggalin muna namin, testingin namin. Titingnan namin yung spark plugs kung matino o hindi. Itong coil pack number 3 na yan, ililipat ko sa number 4. At itong sa number 4, ililipat ko sa number 3. Pagka ito nagbago, at ito hindi nagbabago, so positive, ito ang may problema. So patay ka muna, puso muna. So yung muna gagawin namin, yung matino na nasa number 4, ililipat ko muna sa number 3 yung coil pack na to. Tapos yung nasa number 3, ililipat ko sa number 4. Pagka ito hindi nagre-react, so positive, ito ang may problema. Birthday ni ano pala ngayon? Pamangkin mo. Oo. Sabi ko, labas mo yung mga tinago mong ano dyan.
Eh, lagi naman daw sila doon. Sabi niya, sa baba kami magkakainan. Tapos si LT. Bakit? Bawal. Bawal. Saan ba sila? Kasama ba sila Kuya Edmund doon sa lugar na yun? Isang building. Ah, ganun. Ito yung sa number 3, lipat natin sa number 4. Ito sa number 4, lipat natin sa number 3. So ang gagawin mo kuya, pag halimbawang ito nga ang problema, picturean mo to. Para yan ang yung haba, saka yung itsura ng top niyan. Yan ang bibili mo. Kahit sa ano meron niyan kuya eh. Sa may isang andaan, hypermart. Hyper ano ba 'to? Market ba 'yan? Yun mayroon doon. Yan yung pinuntahan natin sa ano, ano ba? Ano ba? Ah, yung doon mismo sa ano, dalawang malaking ano yun. Yung Doon ako bumili ng EGR ba 'yun? Ano ba yung? Oo. EGR at saka ano. Doon ako bumili ng Doon mayroon doon sigurado 'yan. ng mga radiator ano, yung kompleto. Kuya, pwedeng paandarin mo muna sandali. Halika kuya. Dapat ito magre-react na ito eh pag tinanggal natin yan eh. So, kasi gumagana siya Oo. sa number 4. So, magana. Ibig sabihin, doon yung coil. Pagdating dito, wala talaga. So, positive yung kuya yan ang sira. Yung coil pack number 4 na yan, nadating sa number 3, yan na yung sira niya. So, ang gagawin mo, bilan mo muna to. Napicture mo na, di ba? Nakita mo lang yun. Kakamit na lang natin yan. So, okay na yan. So, itutuloy namin to. Ngayon, kuhanin mo yung takip nung ano. Kakabit na muna, may bibilhan muna namin ng coil pack to. Nakita naman na ng problema na tong bios na to eh. Pero subukan mo rin dyan kay GR, baka meron. Ayun ko lang kung meron dyan. Ha? Oo. Ah, Altis nga pala to. Nakadalawang gawa na rin ako ng Altis na ganito. Yung kay Mamboy pala, Altis pala to. Sige. Oh, yung kay... Oo. Kasi lagi nangahabol yung ano na yan eh. Yung aso na yan eh, hawakan mo. Lagi nangahabol dyan yung aso na yan. Malamang barangay yan. Kasi nga yung aso na yan eh. Bili ka muna ng ganyan kuya para makabit na natin. Galing pa naman ang Valenzuela na isang araw ka. Ito na yung nabili namin. New Star Altis, pang Altis to. Actually ito yung dalawang klase to. Mayroong 1.4 nito pero ang brand niya ay isa lang. Nagtataka lang ako bakit mura. Nakita ko yung isa, may putok dito sa ibabaw ng coil. So ito na yung bago. At ito yung luma. Original, may nakatatak Toyota pa talaga. So ikakabit na namin dito. Hawakan mo to. Para malaman namin kung mag-okay na tong replacement lang yung nakapalit dito. Wala yung gis. So kunin mo muna yung gis doon. Subukan mo nga ko yung panda rin yan. Pati yung takip, kuhanin mo na rin yung takip. Titisting na kami nito ngayon. Papaanda rin. Titingnan kung nagpapalyo pa rin o hindi. Rev mo nga kuya. Rev mo konti. Okay
Okay na, wala nang palyo. Kita na lang namin. Gamit mo na yung cover din. Okay na. Approve na yun.